Sleep ka na? Oo. Ate, sleep ka na ate? Hello ate? Ate? Ito na lang. Papa vlog vlog. Sleep. Love of my life. Sino pinamakulit? Ha? Wala kang kumot? Yan po yung aking dalawang kids. Mga kapaps. Yan o. Si ate. Si kuya. Si Matthew. Ay mo kumot. Ha? Ha? Gusto mo yakap? Sino gusto mo yumakap? Ako o si mama? Sino gusto mo yumakap? Bakit si mama ayaw mo? Ba't ayaw mo kay mama? Hindi mo love si mama? Ba't hindi mo love si mama? Dahil kay ko. Chat-chat lang niya lang yun. Ikaw ate, love mo si mama, hindi? Ate, love mo si mama? Kunti. Hindi? Kunti. Bakit kunti? Ay mo na lang lakihan. Ha? Lakihan mo na. Hindi lang. Mali naman ginagawa. Di mali ba? Kahit mali yun, nanay mo pa rin yun. Ikaw, Mat. Ano yun? Ha? Hindi ko na nanay yun. Bakit mo nanay? Nanay mo yun. Si Lola. Si Lola. Love mo si Lola? Si Tita. Si Tita. Tita Maybet. Tita Darling po. Tulog ka na yan? Ba't mo love si mama? Ha? Hindi mo love? Kamukha mo nga eh. Ha? Sabihin mo, mama, magtrabaho ka na. Sabihin mo. Misis mo. Mama, magtrabaho ka na. Ba't mo love si mama? Ha? Hindi ko lang yun. Ba't mo love? Mama mo yun eh. Love ko naman siya eh. Oh, love mo pala. Sabi mo kanina hindi mo love. Tulog na. Ha? Tulog na. Tulog ka na. Ate. Tulog ka na ate? Hindi nga. Love mo si mama? Love mo si mama? Kunti? Ba't mo lakihan? Ha? Ayaw mo lakihan? Bakit? Ha? Na-interview ko sila kung love nila mama nila. Yung isa, sabi, konti. Yung isa, laban bawi. Ito po mga kapaps, oh. Puro ako unan eh. Sarap kasi matulog po. Puro unan. Masarap matulog po. Katabi. Na si misis eh. Sa malayo. Nagliliwaliw. Nagliliwaliw siya. Nagpipiling dalaga yung asawa ko. Dalaga daw siya. Dalagaan. Hindi magpiling binata din ako. piling binata. Balata. Ano kasi yun eh. Almost 9 years, 10 years ang gap namin. Pero parang pareho lang kami edad. Parang pareho na lang. Ako ay interview ko yung mga anak ko.
gusto tumabi. To, tabi ko unan. Oh, unan. Ito isa unan.